Ubus yung mga chocolate sa Shoppers Drug Mart. Ayun o, clear out. Ferrero. Bakala ko niyo. Ayos na. Ano, 8.7 ano yun? Ito oh. From $17, $7 na lang. Ito magkano na lang? $8 na lang. From 21. Oh, from $21, $8 na lang. Ito Ferrero. Ayos. Mura lang ano. Mga 21 ano lang 8.5. Oh. Ayos. Wala na oh. Ito kalbo na oh. New Year. Sigurado February naman. Araw ng mga puso. Halos kalbo lahat ay. Ngayon pa kami nakuha ang ganito. Kasi daddy last time, I remember dito din ako nakakuha ng mga malalaki tapos $1 na lang. $1 lang ano? Pinamigay ko sa Pilipinas. Nang umuwi kayo. Ito, bibigay ko rin sa mga katrabaho ko. Mamaya. Itong $1 na to, lalagyan. Lalagyan lang. Ay, cute. This one, daddy na to. Minsan talaga, hindi mo naman mapipigilang hindi bumili. Mga mura na eh. It's a good deal. Good deal na yan. Yan, good afternoon. Say hi. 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 Yan, nandito kami sa MOA. Kasi napag-utosan kami ni Joanna. Gusto niya daw magkare-kare. So, bibili kami ng deli ni Isabel para sa kare-kare ni Inay. Yan, napadpad kami ngayon dito sa MOA. Yan, at Happy New Year po sa lahat ano, muna. Yan, at siguro ay bumalik na kayo sa kanya-kanyang kinabibisihan, trabaho, ganon. Very cool din na baby. Minus 22 ngayon dito sa Saskatoon. Bibi, oh, salmon belly oh. Parang ayos to, sa susunod bibili tayo niyan. Nobel, sinigang na salmon belly. Ano pala bibi? Mamasitas. Kare-kare mix. Yan. Mamasitas. Kare-kare mix. Ano pa ba? Parang okay itong pork shoulder, no? Kasi medyo manipis yung taba ng ano eh. Yung pork belly. Ito na lang siguro. Mas mura pa. $6 something lang. Ito na lang, dalawa. Nobel? Yeah. Yes. Can we have this one? Oo na, put it there. Opo. Kuha tayo ng gulay. Ano, sitaw? Get sitaw. So, ito may sitaw. Opo. Tama lang. Okay na to. Papa? Po? How about this? No, this one lang. This one. Oh, put it there na. Ayan, buti. May katulong na ako. Papa? Oh. Kalamansi. Kalamansi. Ayos talaga. O papa na. Show it to mama. Talong. Oh, here, just one lang. This one. One lang. Hindi, this one is big na oh. Kasi meron na tayo sa bahay. One lang. Tatlo na yun nandun. Okay na. Oh, put it here. Yan. Ayos. Kuha tayo ng ano. Puso. Yung sa lata. Papa, Ano yan? Nasa tiyatos? Oh, sige, hold mo. Kuha tayo nito. Oh. I can put it in your... I can Sa put it in the bag. Oh, sa bag. Oh, porte. Kuha tayo ng bagoong. Bagoong. Hindi kaya dyan. Oh, ito daw. Oh. Ginisang bagoong. Ito ata. Ito. Yan. Nakuha na namin ni Isabel lahat ng kailangan namin. Kasi kumpleto pa naman ako sa bahay eh. Kumpleto pa naman ako. Nobel. Lots of noodles. Lots of noodles. Lots of noodles. So magbayad na tayo. Let's go na, Bel. Para makapagluto na. Oh. Say hi. Hi. Yan, nandito naman kami sa Subase. Muntik na namin makalimutan ng peanut butter. There's peanut butter. Peanut butter. Yan, namimili na si Isabela. May nakaselo. Wala. Yung mura lang. Pang ano lang naman natin. Pang
Pang kare-kare lang. Ito na, baby, oh. This one, oh. Organic daw, 7 lang, oh. I choose this in the bottom. Sige, yun sa baba. May marunong. Yan, okay. Thank you. Wala na rin ata kaming bibilin pa dito. Let's go na, magluto na. Magluto ka na. Mag-watch ka lang naman. Let's go. Cooking time. Yan, at nakapagluto na ako ng kare-kare ni Joanna, ano? At nakapagsaing na rin. Hindi ko na nilagay masyado yung gulay. Nagtira ako ng gulay, ano? Yan. Yan. Pati yung anong tawag dito? Talong, mamaya ako na prituhin pag dating ni Joanna para okay pa, no? Yan, at magsusundo muna kami. At mamaya may i-share ako sa inyo, may gagawin akong eksperimento. Yan, pero mamaya na yun, magsusundo muna kami kasi yan, mag-alas 8 na. Approximately 10 hours later. Okay, so yan at nakatulog na si Joanna at Isabel. Busog na busog dun sa ginawa kong kare-kare. Anyway, gagawa nga ako ng lava garlic. Ano ba tong lava garlic na to? Ito ay napapanood ko rin sa mga mukbangers. Nagtataka ko, ano kaya kako yung mga parang green, yun pala ay bawang. Ito, yan, ako ay nag-ready na rin ng bawang na gagawin ko. At meron din akong jar dito. Ito, yan, maliit na jar. Nabili ko to sa Dalarama. Hinugasan ko na yan, pinatuyo ko na. So ito daw ay maigi pag kinakain nyo, matataba. Adobo, mga ganon, no? O mga prito. Alam nyo naman ang garlic naman talaga isubok na sa katawan natin na mainam. Kaya ako ay na-intriga. Sabi ko gagawa din ako ng ganyan. Pero sabi doon kailangan daw ng suka. So yung rekomendado nila rice. Hindi rice wine, rice vinegar. Yan. Katulad nito. Yan. Ito. Nabili namin to ni Isabel nung Disyembre pa sa Superstore. Hindi ko lang alam kung ang dato puti pwede, pero susubukan ko rin to sigurado para maikumpara natin kung alin ba. Sana magkulay green or yung tinatawag nilang parang emerald, So yun, at gumawa na tayo nito kung paano ba to. So ito yung aking jar. Maliit lang talaga yung kinuha ko kasi first time ko rin to gagawin. Baka hindi siya magkulay green. Pero sabi doon, kahit daw hindi magkulay green or emerald ata, pwede naman daw rin kainin. Kasi binurong bawang naman ito. Yan, binabad sa suka. Yan, so ilagay na natin itong mga bawang dito sa ating maliit na jar. Yan. So maglalagay din ako ng konti lang na asukal, Yan. Kunti lang na asukal. Yan lang. Kunti pa. Yan. Ganyan lang. Siguro may kick lang na tamis ng konti. Tapos asin. Siyempre sa asin tama lang din. Yan. Okay na yun. Siyempre itong ating rice vinegar. So pupunin lang daw to. So ganyan. Pero magdadagdag pa ako ng isa pang dato puti. Itatry ko din yun. Sabi daw punuin to. Tapos bali lalabas daw yung kulay niya mga 5 araw. So maghihintay tayo ng 5 araw. Pero everyday i-update ko kayo. So ito yung nagawa natin ngayong gabi. Tapos takpan na natin. Yan. Parang may seal naman to yan. Kaya ayos. Yan. Tapos mura lang to, $1 something lang. Kaya okay na okay. Yan. Ito na yung ating eksperimento ng lava garlic. Tingnan natin kung mag kulay green. Siguro dadagdagan ko pa ng konti kasi gusto kong parang yung nandun sa dulo na bawang, nasa taas na bawang na part, parang hindi inaabot ng suka. Yan. Nagdagan ko pa ng konti. Okay, ito na yung ating nagawa So ilalagay ko lang to dyan sa cabinet dyan. Yan. So see you bukas. Tingnan natin kung mag-iba na ba yung kulay. Kasi yung ibang nakikita ko kinaumagahan, meron na siyang pagbabago ng kulay. Meron na siyang konting guhit ng kulay green or emerald. Yan. So lalagay ko lang to dyan sa
cabinet muna at see you bukas. The next day. So, okay. So, after nung 24 hours na paghihintay ko, ito. Tadan! Meron ng pagbabago. Pinakita ko nga kanina kay Joanna eh. Yan. So, nagsisimula na siyang maging emerald. So, ito yung 24 oras pa lang, ano. Yan. Kasi ginawa ko siya kagabi, oh. Tamang-tama. So, yan. Yan, oh. Parang may black eye na. Yun nga, ano. Sana, ano, tumuloy-tuloy yung pagkulay, ano daw pala, jade, no? Ayan. So, meron din akong ginawa dito. Ito, di ba? Rice vinegar ito. Gumawa ako ng dato puti. Pakita ko sa inyo. Ito yung ginawa kong dato puti kanina. So, wala pa tong 24 oras kasi ginawa ko pa lang siya ng mga bandang alas 5 ng hapon. Kaya, ito pa lang. So, bukas, titingnan din natin sa ikalawang araw nito, ano, kung meron ding pagbabago tong dato puti versus dyan sa rice vinegar na binili namin ni Isabel. So, excited ako. Yan. Itong blue, ano, ito yung rice vinegar. Itong pula, orange, eh, yung dato puti. So, balik tayo bukas ulit. Yan. Pakita ko lang ulit sa inyo. Diba? Meron ng pagbabago. Excited na. Kasi gusto nang kunan ni Joanna kanina kasi kumakain siya ng ano. Nagluto ako ng lechon kawali. In-air fry ko lang. Gusto nang kumuha nito. Sabi ko, saka na. Hintayin natin ng mga 5 araw para makita natin na masarap siyang kainin pag iba yung kulay. Kaysa ng ganito na hindi pa masyado hinog. Kumbaga. Yan. So, bukas naman. At least may pagbabago. Excited ako. 2 days later. Okay, so ito na yung third day. So nag-skip ako ng isang araw kasi kahapon nakakalimutan ko siya. Tapos medyo busy kami kahapon. So anyway, ito na yung kinalabasan ng dato puti at itong rice vinegar, ano. Itong dato puti ay kalawang araw ngayon. So ito yung kinalabasan ng dato puti. Yan. Ito na yun. Nag-iba rin yung kulay niya na. Ito yung dato puti, yung local natin. Tapos ito yung kinalabasan naman ng rice vinegar. Yan. So, lipas na 3 araw, ito na yun. So, pwede na yan. So, pero, papaabutin ko siya ng 5 araw para tingnan ko kung talagang na-cover niya na lahat ng bawang na kulay nito. Pero yan na yan. Yan na yung tinatawag na lava garlic. So, ito ay ready na itong kainin eh. So, excited na ako. Pero, hintayin ko muna mag 5 days. So, ito yung dato puti. Yan. Yan. So, ito yung rice vinegar naman. Oh, maganda na ang kulay, oh. Oh. Nakaka-excite. Yan. Dinagdagan ko pa ng konti. Gawa ng sinisip-sip ng bawang yung suka. Kaya naglagay ako ng konti pa. Kasi yung nandun sa taas ay yung dyan, hindi na inaabot. Pero iba na rin yung kulay nung nasa taas. Eh, maganda na yung kulay, oh. Yan. Itong dato puti naman ay humahabol. Amoy siya? Amoy sausawan. Suka na may bawang, So yan, at bukas tingnan natin. Siguro skip ko na lang yung yung day 4. Sa day 5 ko na lang papakita sa inyo itong dalawa. Ito day 4 nito, ito day 5 ng rice vinegar. Para hindi ko na rin i-check bukas to. Hayaan ko na lang dyan sa cabinet. Pero yun yung yan na yung kulay. So, see you sa day 5. Okay, so ito na yung ika-5 araw ng ating lava garlic. So ito na. Yan. Ito yung rice vinegar. Ito yung dato puti. Ang ganda rin ng kulay, oh. Tamang-tama, si Joanna ay nag-request. Nagpaluto ng lechon kawali. Tamang-tama nandyan, oh. Yan. Tamang-tama yan dito kasi yan ay mataba yan, di ba? So, ang ganda. Excited ako. Tikman natin to,
Si Joanna, si Isabel ay nanonood ng Moana, kaya yung baka may marinig kayong kumakanta-kanta dyan ng Moana si Isabel po yan. Yan. Pakita ko sa inyo yung ginawa kong lechon kawali. Yan. Sarap yan. Ito na yung request ni Joanna. Oh. Ito ko lang sa ilalim. Tama-tama yan sa ano. Lava garlic. Jesus. Kami oh. Woo! Dahil pati dalitis. Ay, nahulog. Sorry yan, nausog. Yan. Yan, no? Tingnan yan. Woo! Kagabi, dinalang ko dito sila Helen. Ay, Jesus. Ganyan? Gusto rin to ni Isabel. Kanina sa sasakyan sabi niya gusto niya daw. Yan. Can I have Mang Tomas tapos yung toyo na may... Siyempre. Madali lang itong gawin kaysa bibili ka pa, no? Napakadali lang. Yan, no? Tama na yun sa amin. Kalahating ano. Obra? Sa bagay, sobra na yan. Samahan natin ang ano mamaya. Thank you. Ha? So, ayan ano. At susubukan ko na to. Tamang-tama meron tayong lechon dito. Yan. Si Isabel, pinapakain ni Joanna. Nagluto rin ako ng sinigang kagabi. Kaya yun yung ano, ulam nila. Yan, dyan sa kabila. Siyempre, ito. Kailangan natin ng... Ang laki. Parang natakot akong kainin itong malaki. Gusto mo? Ako. It's easy. Kasi first time ko din to yun. Si Joanna daw. Lagay ko dyan. Done. Ha? Anong lasa? Manghang? No. Hindi na, no? Suka na? Kasi, I love, May kain pa ako dito. Paborito ko baga kain mo pa rin. Philippine Pin Power. Oh! Pin Power. May kick. Tamang-tama to dito. Bigyan mo naman si Isabel. Wow! We forgot to pray. We forgot to I pray. will forget to pray. Sorry, okay. Father, the Son, Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord, for our bounty for our table. Amen. Amen. Father, the Son, Holy Spirit, Amen. Thank you, Isabel. Thank you, Isabel, for reminding us. So, okay yung lasa. No? May anghang ng konti. Siyempre, bawang yan eh. Subukan natin tong dato puti. Yan, itong dato puti. Okay na. Pero ang laki nun din sa dato puti ah. That's ready. Ito yung sa dato puti naman. Ano. Ready ka na sa verdict ko? Ano? Mama, more sabaw. Okay, may verdict na ako. Sabi nito. Ready ka na sa verdict ko? Mas gusto ko pa din yung nasa suka lang. Gusto ka, sabi na diba? Habang kumakain ka ng mataba o ka, isda o ano. Pang side dish mo siya. Pero, mas masarap pa din yung nasa suka. Parang ano, pang side dish mo siya ano. Kasi, nakikita ko sa mga mukbang ano, nilalagay nila sa platito, ano, plato. Sabaw dadaw eh. Ito yung pang gilid nila, pang kain nila side dish. Pag kumain sila. Siguro pampawala umay. Tapos, yung Filipinong nasa Dubai ata yun. Screenshot ko na lang kung pinapanood ko siya. Palagi siyang meron nito, sabi niya. Halos araw-araw daw siyang kumakain nito. Palagi siyang gumagawa nito. Yun yung parang patanggal umay niya ata. Tapos maganda nga ang health benefits ng garlic. Alam naman lahat natin yun. Ano? Pero na-intriga lang talaga ako kaya gumawa ako nito. Inabot ako ng 5 araw, no? Ito yung sa rice vinegar ulit. Pero para yun lang ang kinalabasan. Sinubukan ko din yung sinubukan ko yung dato puti. Kasi nga isa na tayong ganun yung suka natin dato puti, hindi naman tayo nabili ng rice vinegar na. Masusuka ang suka. Dato puti. Pero yun, at least napakita ko sa inyo kung paano gumawa ng lava garlic. Kung gusto niyo lang naman gumawa, kasi healthy naman nga talaga to, no? Yan, no? Pakita ko. So, ito yung kinalabasan after 4 days and 5 days. Nagagawa ko yun yan. Maiwan ko lang sa suka ng matagal na araw eh. Pero iba naman yung kukuha ka na lang nasa jar na ganito. Marami yan. Para siyang pickled. Yun nga. Miss ako na nagawa ko siya. Wala lang.
Ma-share ko lang din sa inyo. Ayan o. Suka. Nandun na yung tamis. May asukal to eh. Masarap yun. Ang sarap. Kaya mapakit namin. I want the frog to be here. Ito, I want to. nabili namin sa Costco ng $24 something. Okay, lady. Ito po, sa Pilipinas, yung lola ko, ang daming tanim nito. Nung umuwi ako nung 2016 ba yun, mami? 17, 18? Parang 16. Umuwi ako ng 2016. Yung nanay ko, nagpadala ng ganito, ang dami. Parang yung lola ko, talaga tapos lang siya na tapos. So, May video tayo nun, Dad. Meron tayong video nun. Nasaan nakalagay? Sinend ko sa messenger. Kaso, yung lola ko na maalam na. Yan. Nakarating dito sa Canada, yung ano niya. Oh, yung mga halaman, until now, nandun sa bahay ng nanay ko sa Toronto. Mayabong. Ang lalaki na padala na taas na. Kasi ito, bamboo something, di ba? Parang bamboo plants ang tawag nila. Ito lagyan nyo lang ng tubig, walang lupa, mabubuhay siya. At dadami pa. Yung sa nanay ko ginawa niya ng ganito, pero parang alam niyo yung ganyan niya lang. Tapos tinalian niya ng ribbon na pula. Kaya ang cute din. So yan, ito nabili namin sa Costco. Kanina, ang daming bumibili, no? Mga Chinese, halo-halo. Matakuha na lang din ako. Tapos si Joanna, sabi niya, parang ganda kumuha. Tama-tama, wala kaming halaman dito sa bahay. So ito, kaya meron na kaming low maintenance. Yan, low maintenance, tubig lang, okay na. Yan, kaya meron kaming, si Isabel at ako, meron kaming inaalagaan. Aalagaan, yan. Walang tubig mamaya. Hindi ko muna binuhusan ng tubig kasi galing ng malamig kanina. Hinawakan ko to kanina, ang lamig eh. Kawawa man. Ngayon, mamaya, bubuhusan ko na siya ng tubig. Yan. Para makapag-adjust ng konti. Anyway, yun lang vlog natin ngayon. Salamat sa panunood. Kung nanood kayo hanggang sa katapusan ng video na to, yan na. Meron akong ganito. Hindi ko alam ba't tuwa ako. Mapakita ko lang to sa inyo. Yan gawa rin kayo. Yan. Healthy pa, di ba? Iwan nyo na lang yung suka. Magkano lang yung isang pungpong ng bawang na ganyang karami, sa superstore. Sometimes lang yun. $4 lang. So, ang damakmak na bawang yun. Ang dami. She's still hungry daw. Ha? She's still gutom? hungry. Sige, marami pa tayong sinigang. Tapos ito pa, bibi, Kunin mo lang siya ng karne nito. Yan. Isabel. You want that? No, she No. wants the sabaw. Mahilig talaga sa sabaw. Sa sinigang, sa tinola, sa hipon na sinigang. Naku, si Isabel. Kaya excited kaming uwi ng Pilipinas yan eh. Para isama namin sa palengke. Tingnan namin ang reaction. Yung umuwi sila sa pambansang realtor, si Mr. Nap Brunete, isinama nila yung mga bata sa palengke. Ano yung mga reaksyon ng mga bata? Ang mabaho daw. Mabaho daw. Si Isabel, minsan nakikita ko ito pa nagtatapon ng basura. Nakaganyan. Ay, patay ito sabi ko. Pag umuwi ka ng Pilipinas, isasama namin ito sa palengke. Sa MOA. So, yun lang vlog natin ngayon. So, ito na yun. So, yun. At kami kakain muna ng aming dinner. At manunod ng movies at para ma-edit ko na rin ito mamaya. So, yun. Weekends ngayon. Walang pasok si Joanna. Wala kaming pasok. So, magsisimba bukas. Sunday, syempre. So, let's go. Salamat sa panonood. Bye-bye. Gawa rin kayo ng ganito. Madali lang to. Promise, napakadali. Air fry lang katapat ko meron.